That's my best friend. That's my best friend. Guys, magandang araw po sa inyong lahat. I-share ko ngayon sa inyo kung paano po mag-upgrade ng memory sa isang desktop computer. So una guys, bali ito yung computer mo. Una, check mo muna kung ilan ba yung naka default na memory mo. So punta ka guys sa search box. Ito guys, type ka about your PC. So yan guys, yan ang lumabas. So i-click mo to. So guys, makikita mo dito yung specs ng computer mo, or ito guys, ito yung memory nya. Naka-install is 8 gig. So ngayon ang gagawin natin is i-upgrade natin ng 8 gig rin. So dapat ito aabot ito ng 16 gig kung upgrade natin. So guys, tingnan mo lang kung ano mga gagawin ko or mga steps para makasunod ka. So i-close natin to guys. Close natin. So ang gagawin natin ngayon is shutdown ito. So ito guys, bali ito yung CPU mo. So ang gagawin natin dito is bubuksan natin, pagkatapos i-upgrade natin yung memory. So okay guys, tingnan lang ninyo kung anong gagawin ko. So ito guys, kung makikita ninyo guys, mayroon pa mga slot para maka-upgrade ka ng memory mo. So ngayon, lalagyan ko ito ng 8 gig rin, para total is 16 gig. So ayun na guys, tinagdagan ko na ng isang 8 gig.
So ngayon isasawali ko na ito. So guys, i-on natin ngayon kung ilan ay rat yung memory niya. So ayun na guys, maglalagin muna ako para makita natin kung ilan na yung ilang gig na yung memory natin. So ayun na guys, balik po tayo dito sa search box. Tap din natin dito yung about your PC. So titingnan natin ngayon kung nadagdag ba yung 8 gig na inlagay natin. So ayun na guys, kung makikita mo dito yung installed RAM, so yan 16 gig na. Bali kanina na 8 gig pa ito.
Nagdagan natin ng 8 gig. Naging 16 gig. So, yan guys. Madali lang ito mag-upgrade ng memory. Yan. So guys, wag mo lang kalimutan na i-like at saka i-subscribe ang channel na po ito, Boytik TV. At wag mo ikalimutan i-share or share mo sa mga kaibigan para makatulong ka din. So thank you.